Ayaw, Angkol. Isang tipon. Abang ang disco kay Nene ba 1 piso? Entrance 1 piso. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Sige, first time sige. Ganito lang eh. Ate ngepre, bawal ta bisa travel di kundra ba? Bin. Oremus. Ha? Wala ba yun? Kuha nigas kamera. Awa. Mas Angkol. Ato ta na. Ay na si Miss Angkol no og si Juan. Si Miss Ante. Miss Ante. Miss Ante, hi, Miss Angkol. Hi! Hi mga ka-Angkol, hello po. Happy Fiesta. Happy Fiesta ba? Awarding masaliga. Oh, happy awarding. Ayaw, cool. Hi, hello. Ayaw, Angkol. May content. Hello, cool. Gibidyoan tika cool ha. Ato ka sa Hello, Manson. Wala na niinom si Angkol ha. Angkol, wa baya ka niinom ha. Katawa sa nga napaw ko ang video. Ang konti ang disco, napaw ang disco. Unsa man, ang napaw man. Ambok. Napaw ko ang disco kay si Miss Angkol ni Ole. Bang! Bang! Napaw ang disco kay nagsigsilpon. Napaw ang disco kay nagsigsilpon, way nanayaw. Napaw ang disco kay si Miss Angkol ni Ole. Abang ang disco kay Nene ba 1 piso? Entrance 1 piso. Napaw ang disco, ang sayo na, ang ilang kalipay dito na wag. Oy, ayay ka. Pila kuwang. Kuwang ko na piso. Scarlet. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow